Yun know, what's up guys? Yan, kain tayo ng suha. Yan. Kain natin ng bagoong na may sili, tas bawang. Parang gusto ko kasi kumain ng maasim. Kaya ayan guys. Walang magawa. Yun. Sarap yan guys. Medyo tamis-tamis na may asim. Yan, wala nang tingin-tingin sa camera. Ayan guys. Sarap niyan. Yun. Nilagkit na tayo. Mabuong na lang nakasuyo na ito. Ayan guys. Ano ba yung kakainin natin? Kamyas kaya? Yan, ibusin na lang natin yung bagoong guys. Yun.